Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Anshe. Taong 2020, Merville, Parañaque. Itong mga panahong ito, kapapasok pa lang ng taong 2020. Mga bandang January 5 o 7 nangyari ito. Naiwan si Ate Anshe sa bahay nila sa Merville dahil merong pinuntahan yung pamilya niya na get together ng family friends nila. Tanghali na kasi siya nagising at saka wala naman talaga siyang planong sumama sa mga yon. Hindi niya trip yung pupuntahan nila. Gustong gusto din naman ni Ate Anshe yung naiiwan siya sa bahay mag-isa. Kasi iniiwanan siya ng allowance ng nanay niya para pambili ng pagkain. Walang maisip na trip nun si Ate Anshe. Yung pwesto kasi ng bahay nila nasa bandang dulo na ng Merville. Masasabing dito yung pwesto ng mga mayayamang nakatira sa village na yun. Bago ka kasi makapasok doon, dadaan ka pa sa 2 guardhouse. Tapos napakahigpit. Kailangan meron kang sticker. Ang tanging nakakapasok lang doon, yung mga grab driver. Tapos nag-iiwan pa ng ID. Mga 2:00 ng hapon, nakaramdam ng gutom itong si Ate Anshe. Umorder siya sa Grab ng steak burrito sa Army Navy. Nagkikrave kasi siya. Ilang oras ang lumipas, dumating yung Grab driver niya. Bilang may CCTV siya sa kwarto niya, kita niya yung labas ng bahay nila kung merong tao. May pumaradang motor, nakagrab na damit. Bumaba yun sa motor niya tapos nag-alis ng helmet. At nung parang maskara ng ninja, yung sinusuot ng mga nagmumotor. Di ko alam yung tawag eh. Nakita ni Ate Anshe na nakatingala yun. Parang naghahabol ng hininga. Pagbaba niya sa may gate nila, sinalubong siya nung grab driver. Ang sabi pa nun, "Ay, ma'am, magandang hapon ho. Pasensya na kayo kasi patigil-tigil po ako eh. Nahihilo ho kasi ako." Naawa bigla si Ate Anshe, kaya inalok niya yon ng tubig. Tumanggi naman yung grab driver. Ang sabi niya, meron pa kasi siyang delivery at saka nakakahiya din. Hindi na pinilit ni Ate Anshe yung driver. Bumalik na siya sa kwarto niya at tamang kain lang. Ilang oras ang lumipas. Habang nagbabasa ng libro, tumunog yung cellphone niya. Merong nag-text. Yung grab driver ulit. At ang nakalagay sa text, "Ma'am, nandito na po ako." Napakunot yung noo ni Ate Anshe. Sa isip-isip niya, baka nagkamali lang ng text. Hindi niya pinansin. Binura na lang niya yung message. Tapos nagbasa siya ulit ng libro. Hanggang sa tumunog yung doorbell nila. Pagtingin ni Ate Anshe sa CCTV nila, yung grab driver ulit yon. Pero sa pagkakataong ito, parang may malalaking punit yung mga damit niya. Tinitigan ni Ate Anshe ng maigi. Nang bigla ulit itong pumindot ng doorbell nila. Pagkapindot nun, nakayuko na lang yon sa tapat ng gate nila.
Bumaba na si Ate Anshe para tanungin kung bakit siya bumalik. Pagbukas niya ng pintuan ng bahay nila, may sumampal sa kanyang napakalamig na hangin. Tapos wala sa labas ng bahay nila yung Grab driver. Ilang segundong nakatayo sa gate nila si Ate Anshe. Hindi siya makapaniwala na wala doon yung Grab driver, samantalang kakakita niya pa lang nun sa CCTV nila. Pumasok na lang siya ulit at bumalik sa kwarto niya. Ilang segundo lang ang lumipas. Meron na namang nag-doorbell sa kanila. At pagtingin ni Ate Anshe sa CCTV ng kwarto niya, andoon na naman yung Grab driver. Pero nakatingala na ito, nakaharap sa CCTV, nakanganga, dilat na dilat ang mga mata, at basag ang gitna ng noo nito. Nanigas ang katawan ni Ate Anshe nun. Yung pakiramdam niya, para siyang sumakay sa space shuttle, tapos hindi matigil-tigil yung pagkakalula niya. Bumabaliktad na rin yung sikmura niya kasi nakakadiri talaga yung nakikita niya sa CCTV. Para nang baliw na pindot ng pindot sa CCTV yung Grab driver habang nakatitig pa rin sa kanya. Pumikit na lang si Ate Anshe para hindi niya makita ang lahat. Pero parang mas lumala pa yung ginawa niya. Naramdaman niya sa mukha niya na merong magaspang na balat ang humahaplos sa kanya. Nakakarinig siya ng paghinga. Nung huminga yon ng malalim, nakaramdam na lang siya bigla na merong sumampal sa pagmumukha niya. Pagmulat niya, nakita niya yung kapatid niyang lalaki na ginigising siya. Nung nakita nitong kapatid niyang nakamulat na siya, sigaw ng sigaw yung kapatid niya ng, "Mom! Dad!" Takbuhan kaagad sila paakyat para tingnan kung anong nangyari kay Ate Anshe. Binuhat siya ng tatay niya, tapos nilagay siya sa kama. Hindi pa rin nagsising-in kay Ate Anshe yung mga nangyari. Hindi niya alam kung panaginip ba yun o talagang totoong nangyari. Ang dami ring tanong sa kanya ng mga magulang niya. Nung medyo nakarecover na si Ate Anshe, sinabi niya lahat sa mga magulang niya yung naranasan niya. Una nilang ginawa, nireview nila yung CCTV mula nung nahatiran siya ng pagkain. Fast forward nila yung record ng CCTV hanggang sa dumating sila sa bahay. Pero isang beses lang nilang nakita yung Grab driver. Pilit pa rin ng pilit si Ate Anshe na nakita niya ng ilang ulit yung Grab driver. Dahil na-review na nila yung CCTV, hindi na ito naniwala sa kanya. At ang sabi pa kakabasa niya yon ng mga nakakatakot na libro at kakanood ng mga nakakatakot na palabas. Dagdagan pa na, nakikinig siya kay ang pinuno. Kaya ganun na lang ang epekto sa utak niya. Gusto sanang i-text ni Ate Anshe yung Grab driver para alamin kung anong nangyari dito. Pero nabura niya yung number. Kaya hanggang ngayon, palaisipan sa kanya kung totoo ba yung nangyari sa kanya o panaginip lang talaga. Kinaumagahan, nung naghahanda si Ate Anshe para pumunta ng gym,
Sinabi sa kanya ng kapatid niyang lalaki na huwag muna siyang lumabas ng village kasi delikado. Yung rumorondang mga security sa kanila, sinabihan ng barangay na merong nakitang patay sa gilid ng main road papasok sa village nila. Mukhang hinold up yun tapos tinuluyan ng mga hold-upper. Nagkalat din ang mga pulis sa lugar nila. Kaya nung araw na yon, hindi na lang lumabas si Ate Anshe ng bahay nila at nagkulong na lang siya buong araw sa kwarto niya. Halos 1 taon na ang nakalipas at hanggang ngayon, walang maibigay na konkretong sagot itong si Ate Anshe. Kung yung grab driver ba yung nakitang patay sa labas ng village nila. At bumalik yun dahil siya yung huli nitong kausap. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi ko rin masabi kung yun yung kaluluwa ng grab driver, no? Pero sobrang laki ng posibilidad na yun. Ang kaso lang, hapon naghatid yung grab driver sa kanya, di ba? Alangan namang, hapon pa lang hinold up na yung grab driver. Tapos pinatay. Di maraming makakakita sa kanila, di ba? Pinakamalaking posibleng nangyari, pwedeng, wag naman sana, na aksidente yung grab driver. 'Di ba? Kasi kung titingnan natin yung takbo ng kwento, pagod na yung grab driver tapos parang may nararamdaman na siya, 'di ba? Yun lang naman yung nakikita kong posibleng dahilan kung bakit bumalik pa yung kaluluwa ng grab driver. Kung namatay nga siya. O baka naman may something na talaga sa'yo, Ate Anshe. Di mo lang sinasabi sa akin. Biro lang. Pero kadalasan talaga sa mga namamatay sa aksidente, bumabalik yan sa huling lugar na napuntahan nila. O sa mga taong huling nakausap nila para magparamdam ulit. Marami na ako nakausap na may ganyang experience. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.